FM 3.5. From the men and women of Radio GMA, we would like to greet everybody. Girls and boys selling Advance Merry Christmas. You only have 99 days more to go before Christmas Day. sleeps, And whether you like it or not, tuloy na tuloy ang Pasko. May COVID man o wala, exchanging cards. I believe COVID ka lang. May Papa Jesus kami. truly In Jesus' name. Christmas Mawawala ang COVID na yan. bright tomorrow. Agree? Barangay! If it's your first time makinig sa amin, kami pong Barangay FM 3.5 sa Iloilo. We are the FM station of GMA Kapuso. The sister station of DYSI Super Radio 1323. Ini ang balita. Ang programa pinapakinggan niyo po, it's Talk to Papa. Maybe it's your first time makinig sa amin. Before you leave, And never sa mga YouTubers natin, you creeping. I feel it. Yep. Pasubscribe naman po. Sige na po. At Tunggit Ini, FBI Full-Blooded Ilonggo channel. Share nyo sa YouTube natin ha. Share nyo. Para ang mga friends nyo, mga Ilonggo, sa di man nga bahin sang pungsod, di man nga bahin sang kalibutan, makapamati sa aton OFWs, LSI, may ara na sila tulutan awon sa YouTube nga DJ nga Ilonggo nga gaprotikal. Sige na, please. Papa Prince, one word space, Talk to Papa channel. Hello, mabuhay. Hello, mabuhay. Hello pa, pang friends. Sige, patiyan mo sinatang. Ay, sorry lang ha. Wait ko kabalik ikaw galito. Hazel tang. Si Hazel ha. Ikaw galing. Kamusta ka na, Hazel? Ay, tang. Medyo di okay tang. Sa saan ka lang nagwa? Tang? Pila piyansa mo? Masa ako. Joke lang, Hazel. Joke lang. Taga din ka na, Hazel? Tagamulo pa. Okay. Kagina, taga-Lapas caller ta. Subong taga-Molo. Ay, talagang hindi na mapipigilan ha. Grabe na ba mo gigapamati sa city proper. Oo, Hazel, i-adjust ko gamay mo nga audio ha. Ikaw be, Ah. Kadami siya E. I. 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 O. Oh. Nga Pino. Wala bubuo. Ano kaya last number mo? Tatlo ka last number mo? 593 pa. 590. Sige, kabe, Papa Prince. Pwede ka pa utwas? Pwede ka pa utwas? Pwede ka pa utwas? Hazel, talk to Papa. What's your problem? Sabihin ako pala pang party sa stepfather ko pang. Stepfather mo. Nga man. Di ko maintindihan. Gani, bala pang kay matsyag ko. Bala pang kay Yapang. Doon siya may RD sa balay sa iloy ko pang. Nalaga. Pero gusto rin yung mga kamusang stepfather mo? Kamusta ka? Din kasubong? Sa din kasubong, ara ka sa poder sang iloy mo? Wala pang. Ari ko sa poder na siya ko pang. Dila ka gatiner na? So, pang gawin na 1 month. Kasi pang mo. Nga, dila ka o. Hindi mo na gani pang problema ako sa father ko. Bala pang kay Dospecto sa bala sa amon. Mga panimalay. Bala sa iloy ko pang. Do, hindi ko maintindihan pang. Kamusta ang iloy mo? Kamusta naman ang iloy mo? Di man siya gani okay pang. Kaya ka-stress na sa father ko pang. Pero okay man sila gapon. Kaya sa subong, wala sila gabulaganay mo, no? Okay sila, no? Kasado sila? Hindi man? Daw libin-libin lang? Ano sila ang Philippines. Oo. Pero still, of the name sila gapon. Oo, pang lawig naman sila of the night pang. Pila ka to, egg na? Di ko maano pang. Di ko naisip pang. Kaya hindi na ko gawag sa isa. Kung mga ano man ko ano ang gagatingin sa balay kay amo na bala sa nga hindi ko comfortable sa aming sitwasyon. Nangita ka lang sa rason mo, guro, para makapalayo agad sa imong stepfather? Sa inyo balay?
No? Kasi ganito yun explain ko sa imo ate ha. Kung ikaw gahambal nga dugay na, sila sang imong mother nga go of the night, naka-adjust na sila sa isa kag isa. Oo. Kumbaga, painsin ko sa imo nga okay na sila. Kaya kung hindi na sila okay, dugay na sila nagbulaganay. No? Away na sila ganit po. Sa isa ka relasyon ang away-away, wala namang problema kay naka ka masyado, kumbaga naka-focus. Amo na lagi na yan pang party sa amon, wala pang kabataan, pangilol ko pangaw. Oo. Kini bata man sa pang mo. Oo, naka-focus ka masyado sa ila, okay? Amo ni ang punto ni Papa Prince. So naka-adjust sila sa isa kung isa, no? Kung gaaway-away sila sa relasyon, may paagi man na sila kung paano na nila masolbar ang ilang alaway yun. No? Tingala ka, no? Matingala ta kisa, no? Regardless sa stepfather mo man ako hindi, tatay mo man ako hindi, matingala kita, kay nga ang kung aga, nagsagad sila ka inaway ni, tapos kung gabi, post man sila haw. No? Mga mo na blang ano na tabo ni sila nga, ano ning mag-asawahay, ano ni nanay, kag tatay nga, kung aga bangyanay sila, yaw-yawanay sila, tapos, kung maggabi gani matian mo sa kwarto mo, insakto lang sila maghirik-hik kag magdugsinganay. Mga lain ulo. Da mga lain ulo, no? Galing kay wala ka na mahimo kay man nga Gaintindihan na sila nga duha. Nagtawag ko sa ilo kang krido kami. Kung nagtawag ka sa akon, kung gali kami layas kami pang. Kung nagtawag ka sa pila na edad mo? Pang. Pila na edad mo? Sabi na ko pang. Kaya 27 ka na gani, gareklamo ka pa. Kung nagtawag ka sa akon para makapangayos ang advice ngayon sakto, nga apinanta ka, hindi ko mag-apin sa imo. Kay man nga, una bis, hindi tapaglabugayon, tapos nanay kag tatay mo, kag-enjoy sila. No? Kung 27 anyos ka na, kagbalaan mo amo na nga sitwasyon mo, dapat siguro it's about time naman nga pangabuhi ka sang imo nga solo lawas. Hindi ta na pwede nga pabulagon tas nanay kag tatay mo kay maayo man to sila nga duha. Natural. Hindi ka na ngayon gusto ko siya pabulagon pag adaling kayo wala kalakwan. So kung hindi mo sila pamatay ka kay Papa Prince Hazel, kung hindi mo sila gusto nga pabulagon nga duha, pabai sila. Baidas nanay mo, baidas tatay. Wala kaya kung problema pang wala kaya problema sa ila yung relasyon kung wala mo problema siya pa ang batal gusto sa kanya parang siling mo, sa iyang desisyon pang. Siling mo, wala ka sa problema sa ilang relasyon. Okay? Why ko kapin sa stepfather mo, ha? Wala ko, ginatanaw ko lang ang sitwasyon, pangkabilugan nga sitwasyon. General, ha? Kung gambal ka sa akon, kung bukang bibig mo nga, Papa Prince, wala ko problema sa relasyon nila. Ang batasan lang sa akon nga stepfather. Kung wala problema sa relasyon nila, ang batasan sa stepfather mo nga bato na sa imo nga nanay. Ikaw lang hindi ka baton. Ikaw ang nabudlayan sa plastada. Ya galing matsakos nanay mo, hindi nabudlayan. Kaya man nga, kung nabudlayan na sila, dugay na sila nagbulaganay. Happy na sila. Gets mo? And at your age, Hazel, sorry sensya ka kung may takagay na pinan sa amo nga klasik istorya na ita. Kaya man nga, sa una mo kumangkuna, hindi ko maintindihan ang mga bagay-bagay. Hindi ko maintindihan ang mga bagay-bagay sang kamay ko pa ko. Kamu ko mga kapamati, labi na gid sa mga kabataan. Si nanay kag tatay nyo, stepfather nyo man ako, stepmother nyo, kung dugay na gani silang gaupod na, naka-adjust na sila sa isa kag isa. Sa aton nga pagtulok, daw nabudlayan sila. Pero sa tutuod lang, amo man na, kung gabay ta doon, kisa gani maapin pa ta kay nanay ta, kaysa gani maapin pa ta kay tatay, hindi ta kaintindi mo. Wow, relate ko na sa imo day, Hazel. So nagapin pa ko na kaya, hindi ko kaintindi mo, nagsagad sila ni kay Linaway man. Nagsagad din sila ka Ilinaway, gali pagkagabi, nagsinganay man sila ni. Di ba? Tapos, nagtamo man ni mga utod ko, kalapot ka ni kami anong kabilog. Pila ka mo kabilog, may bata sila, nanay mo kagang mga stepfather, so wala. Ate, okay na lang na. Pila na stepmother mo? Pila ng edad sang nanay mo? 50 plus pang. Tuloy tingog. Pila tingog niya? Pila ano ya? Pila edad niya? 50. 60? 50? 50.
Imong stepfather. Mga 50 plus man pa. Wala mo, pensin dito pagid ka, pensin dito pagid ka. Ining mga away-away nila, tapos away bati. So tutuod lang, naka-adjust na sila sa isa kag isa. They're mature enough to deal with those indifferences. Tapos, isa pagid. Sa aton pagtulok, do kakabudlay, pero sa ila na, ang gaka-develop na sa ila, bisan sa edad nga amo na, katigulangon, wala naman na sila guro sex life, I don't know lang. Pero ang punto da, gaka-develop sa ila ang ginatawag nga companionship. Oo, companionship. Bisan labo mo sa batos, nanay mo hindi nakatulog kung wala na yung stepfather. Gets mo? So, Opang. ang concern, ara, why yung problema? Okay gid na nga may concern ka sa imong nga nanay. Kung ikaw ang nabudlayan, pamati anay bla. Amo ng problema sa imo mo. Pamati ka anay bla sa akon kay kulo. Pamati ka na sa akon bla. Kung sinanay mo nabudlayan ka sa iya nga sitwasyon, ihanda lang imo kaugalingon kung maabot ang tiyempo nga mangayo sa bulig sa imo. Pero mintas tanto nga wala ga pangayo bulig sa mama mo sa imo, sa nanay mo sa imo. Mintas tanto nga wala ga sigits na dahil mo nga buligay ko dahil sa pangabuhi ko. Adjust na sila sa isa kag isa. Sorry ha, hindi ta kapag apinan ha, hindi ko pagtolerar ang imo na nga kausa ha. It's because hindi ikaw ang hindi ikaw ang ara sa sitwasyon, ang nanay mo. Namianas nanay mo, ginitik-itik na sa stepfather mong gabi. Oo! Sakto ka na! Buti pa kami kaya kung ano yung kanila. Pero I like it. Ang nanamihan ko sa imo, of course, ara ang concern mo sa imo nga ginikanan, sa imo nga nanay. So, ang ina nga concern, tipuna lang. Kung ara ka na sa puder sa tiya mo, may obra ka, wala. Wala ganitang injured ka na ito pang. Nganin? Kung hindi ko kalakas pang. Paayo ka, kag pangita ka sa pobra mo. Pangabuhi ka sa imo, by city anyos ka na ha. Araw pa nga, by city. Sobra man ko pang. Oo, by city. Hindi man ako nagkuhan kay tungod sa niya, bala pang Okay, pero sa totoo lang ate, tanimintindihan mo ko may mga bagay-bagay nga sa aton nga panulukan, di ta kaintindi, labi na gid sa isa ka relasyon. Sa nanay kag tatay mo, stepfather man o kon stepmother mo, pero between the two of them, intindihan na sila. Naka-adjust na sila. Tingala ka mo sa nanay kag tatay mo, pero milang gayong laway ni sila yaman. Pero nagdugay sila tag pila ka tuig. Balan mo amo na ilabay tamin sa matag adlaw nga tanan. Okay? Opang. Oo, ang ilang nga team song na now and forever. Guys, grabe ba? Till death do us part. Oh, mga mo na nga mga team song na ako on mo man sa hindi na adjust na sila sa isa kag isa. Okay? Sige pa. Intindihan mo man? Opang, intindihan ko na pang. Mama chup chup. Mama chup. Mama chup chup.